Hello mga kabebe! Welcome back to my channel. Kumusta po kayo lahat? Medyo matagal-tagal din po akong, mga ilang araw din po akong hindi nakapaggawa ng mukbang. So, ang mukbang ko po ngayon ay malaking alimango. Oh my God! Wow! Niluto ko po sa butter and garlic and Sprite. Saka yan po, hipon. Shrimp, may pa corn pa, tsaka to, tahong. Ay, mussel. Tsaka po to, oh. Na-experiment ko lang na sausawan. Ano yan, yung sabaw po niyan nilagay ko dito. Samahan niyo po ulit kayo kumain mga kabebe. Kain po tayo. Medyo pasya lang si Madam. So, ito po medyo umpisahan ko po ngayon. Yan Maraming salamat po sa lahat na nag-subscribe sa channel ko. Malapit ko na rin po maabot yung watch time. Ano na ba? Tingnan natin to. Ay. Tingnan natin ang bukana niya. Ang bukang mataba siya. Wow! Ang bukana. Taba ba? Mataba. Sausaw natin. Try natin ginawa ko Pwede sausawan. nga, not bad ba? Mataba rin naman. Hindi nga lang siya kinitaba. Ayun no. Sauce. Ay, sintayin ko din siya, Ito ang sauce mo na. So, the lobster naman. Sarap. No. Diba? Baka masugat. Hindi ko makat. Tama ba siya? Masama. Ayaw kainin. Masarap yung sausawan niya, no? Ano lang po yan, yung Sprite butter. Maraming garlic. Pepper. Nagbabarang ko yung Sprite ng shrimp. Ito rin maraming garlic dito. Try naman natin ang shrimp natin. Ito Ano yung mga bebe? Baka na mga nakakanin. Okay. Ito. No?
Hindi ka pwede magbalinis pag sipin sa pagkain. Oo, sarap nito sa usawan ko. Oh, try nyo guys. Hmm? Hindi ka pwede magbalinis. Mabagal nga lang pag sipin sa kinakain. Next time yung ano, king crab na ba? Hindi ko alam kung sabihin. Ano mo ako sabihin? Hindi ko na alam eh. Pero maging king crab talaga. Hindi nga lang, hindi ko alam kung sabihin. Meron ba nung dito? Ewan ko. Yung galamay palang ulam na. Mm-hmm. Di ba nakakain tayo nun? Bigyan tayo. Mm-hmm. Sarap. Paki-like nyo rin po mga kabebe ang FB page ko, Needs Home Food. Napaka-share din nyo po yung mga videos ko. Wala tapong mainit oh. Parang uulan kasi eh. Ano ito mo? Lari ko ng balat oh. Pwede ba yung dito? Mga pala sa kanin. Oh. Papunta ko. Kawawa naman to. Napaka-baby pa. Yun. Wow. Mahal din, no? Magkano bili mo? 5.15 kilo. 550. Kumain ka sa Restaurant. Oo. Kumain sa 1 peso. So, ikinakain na natin. Di ba isang crab lang magkano? 500 plus. Kaya magluto ka na lang. Taba. Taba. Ito may taba. Gusto may taba. Ito may taba. Dahil ko nakain. Isa pa tayo gumagawa sa rin yung sauce. No? Experiment lang yun. My own version. Ko lang kung mataba to o ano. Malaki yung kamay, pero yung laman. Hindi naman kami yun, no? Kaya marunong. First time nga bumili ka doon. No? Si Kuya Wayne, tumingin ng mo. Mataba, alam niyo yung mataba. Yeah.
Kala ko ulan, hindi naman. Kaya umiinit eh. Ngayon ito. Thank you, Lord. Nakakabilang king crab niya. Yung lobster sa susunod na pagkain na ng budget. Sobrang mahal ng lobster. Pag nag-trending na. Million views. Laki oh. Laki. Ang laki ng animangon mo. Ayun, laki. Oh! Kabala. Ang laki ng animangon. Animangon mo. Meron din laki. ah. Tingin ko mais mo ang matamis. Siguro yun, ganun kumain ng seafood. So, Kaya na yung mga galagalamay. yes. Busog na ako. Yung iba wala nang makain. Alige. So na. Maraming salamat po mga kabebe sa panonood. Sana po nag-enjoy kayo. At baka nagutom din po kayo. Pasensya na po. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa channel ko, please click subscribe and click Notification bell. para like kayo updated sa mga bagong videos ko mga kabebe. Palike din po ang and follow my FB page po, Needs Home Foods. Ingat po tayo mga kabebe. Huwag pasaway, stay at home. Huwag kayo nadaya sa akin. Bye mga kabebe. God bless. Ingat. Bye.